Alright, alright. What's up? Watch me turn up, roll up. Zero visibility here. Sarap ng araw. So ngayon, dahil ngayon lang umaraw, mag-unwind tayo, papahangin tayo, mag-ride tayo. Sulitin natin ang araw, guys. Siya nga pala, kamusta naman kayo? Kamusta naman yung mga kapatid nating nabagyo ngayon dyan? Sana okay lang kayo. Okay, mag-alala guys, makakabangon din tayo pagdating ng panahon. Bale, dito ako guys, tiga norte ako. Isa yung bayan namin sa Binagyo, signal number 3 kami. Pero sa awa ng ama, hindi kami binaha. Yung mga tulay namin is binaha naman, pero dun sa mismong bayan namin hindi binaha kasi malayo na kami sa dam Magat Dam. Pero ito yung isa sa binaha, itong tulay na to. Ayan, medyo nalinisan na nila, pero ang dami pa rin mga nakasabit-sabit na mga dumi. Yung mga kapatid nating sa may Cagayan tsaka Isabela, makatatag lang tayo guys. Alam ko naman, very hardy tayo mga Pinoy. Kahit may mga problema tayo, nakukuha pa rin nating umiting, nakukuha pa rin nating tumawa. Ganon katindi ang mga Pinoy. Kahit anong pagsubok ang dumating dyan, hinaharap. Kaya ayun, babangon tayo, okay? Halos katabi lang namin yung Isabela Pupunta tayo ngayon sa Nagtipunan ulit. Bahala na kung anong maabutan natin. Alam ko meron din mga landslides dun Basta ngayon gusto ko lang mag-ride, gusto ko lang mahanginan tsaka maarawan. So yun, samahan nyo ako, okay? Samahan nyo ako sa aking ride. And then tingnan natin kung anong makakain natin mamaya dun sa mga pupuntahan natin. Midnight and city lights on the other side. You're calling me up at the same time. I'm in the daylight. You're calling to say hi, but your words they cry. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud. Your silence speaks so loud, and I hear you calling out, yeah. Talking about nothing, then you said something under your breath. I can't take it, I know what you're thinking. I wish I could fix this, yeah. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud. Silence speaks so loud, and I hear you calling out.
medyo nakakasilaw yung araw. Daming buhangin putik. Ano tawag dito? Ato yung lupa. Pwede na bang pumasok po? Araw. Dito lang tayo. Rico. Alright guys, nandito na tayo. Nakaka-relax pa rin talaga tingnan. Ganda ng landscape dito. Alright, so dito na tayo guys. Papahangin lang saglit. Tapos punta na tayo mamaya. So ayan yung view ko. Ayan. Ganda, diba? Saan siya? May ilog dun sa baba. Ayun. Sayang lang guys at wala akong drone. Kuhanan sana natin yung view dito. Pero darating din tayo dyan. Ipon-ipon muna. Ayan, bumaba na yung araw guys. Kita niyo ba yung view? Sarap talaga mag-ride. Sarap talaga pumunta dito. Nakaka-relax yung view. Well, ito lang naman ang alam kong mapupuntahan ko ngayon kasi lockdown pa naman. Ganda. Hindi ko alam kung nag-adjust na yung cam natin guys. Kasi kusa siyang nag-a-adjust kapag masyadong maliwanag. Pero ayan na siya. Tara na rin. Time check, it's now 5 PM. Nabutan pa natin yung sunset. Yung magandang sunset. Let's go. Yan na guys. Ang ganda ng view, diba? Yan. Kita nyo? Ganda.
dito tayo sa X pala. Dito tayo sa may X. Hinantay natin yung order ko, sisig at saka Hokkaido. Ayan, antayin nyo. Okay? Lalamon na naman tayo. Alright, ito na yung sisig natin. Masarap ah. Tawin natin. Wow, init. Init ng kalamansi. Para maluto yung itlog.